Hello guys. Hi! Kami sa bukid, sa farm. Nasa bukid kami! Ang ganda nga eh. Dito na ako titira, dito na ako mabalik ng Manila. Bounce. Hi guys, welcome back to my channel. Magpa-vlog tayo dito sa aming farm. Farm ba namin? Pakilala ko sa inyo yung mga kasama ko. Ang aking kapatid, si Rose Ann. This is Rose Ann. Hi guys, may tayo siya. Kasama pa namin isa kong pinsan. Anle. Hello! Wag na siya. Nakahubad eh. Samahan nyo kami, magpa-vlog kami dito sa aming farm. Let's go guys. Here. Here guys. Here guys. Come here. Here guys. Come. Come. Come here. Hi guys. Wala pa akong tawag. Wala akong maisip. 360. 360. Kakakilo. Hi guys. Let's go. Let's go. Guys, mamasyal tayo dito sa farm. Mamasyal tayo dito sa aming bumili. Walang kanin, guys. Wala siya nang naanin na, ikaw naman. Ay, naanin na pala eh. Ano pa pasya natin dito sa bukid? Damo, mga hayop, May pang-ever pa dito sa bukid. forever hangin, forever na hangin. Si Kate kasama eh. Bawal kayo. Hindi ko lang kasi watch masyado pag iba. Hindi, sabi ko. Pang-cover. Hello guys, andito tayo sa kalamansian namin. Kaso walang bungay eh. Yun yung guys, ang ganda oh. Ayan na Ayun nga. ah! Aso! Saan tayo? Saan? Luwag ng aking farm. Farm deal. Plan versus zombie. Ganda ng ano oh. Ganda dito guys. Fresh. Fresh air. Ayan ako. Ayan.
palay oh. Bata pa. Bata pa yung palay guys. There. Palay. Ito ang buhay sa probinsya guys. Sarap ng hangin no. Diba guys? Tour. Ganda guys, oh. That's my farm! Ganda ng bukid ko guys. Bukid doon, bukid. Bukid. Jem, hi! Masakay! Sa bukid, sa farm. Nasa bukid kami! Ganda mo. Dito na ako titira, dito ako pabalik ng Manila. Hi guys, thank you so much for watching. Ticket naman eh. Thank you so much guys. Thank you so much. Hi guys, thank you so much sa pagsama sa amin sa vlog today. Dito sa aming bukirin. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the button bell para lagi kang update sa aking videos. Thank you so much guys sa suporta. Bye bye. See you next vlog guys.